Hi everyone! Alam niyo yung local charger na pula, ito, tsaka ito. Last week ko lang ito ginamit, siguro last week. Maganda siyang i-charge. Kung, halimbawa, sa iPad mo nandun sa malayo, tapos maikli lang yung charger, hindi mo kailangan yung mahabang cord. Ito yun. Pero yun. The best thing is, ito, nagamit ko siya dyan sa iPad. Sa iPad kong puti, it's because nagtagal siya. Napupull charge niya yung iPad ko the whole day, the whole night, or the whole morning na hindi ko. Maganda to. Tsaka, ano siya, parang tali. And then, yung iba kong iPad na extra, dali lang, tsaka yun. Minatch ko lang dito yan Minatch ko lang po dito. Sorry. Ito, minatch ko lang dito. Kaya pareho sila. Kita nyo. Okay. Ang difference lang nito is yellow ang kanyang dekorasyon. Ito red. See? Red. Red, white. Ngayon, ito, extra ko. Pero, you can see this one. It's black. All black. Kaya lang, sinasabi nila, pag mumurahin ng charger, hindi raw effective. Baka raw one day lang, o one night, o isang linggo lang, sira na. No. Ito, nakita niyo yung charger. Kita niyo yung charger na yan. Ito, extra ko. Hindi ko pa siya nasusubukan pero nylon siya. So, I bought this too. Ito yung sa puti ko doon. Ito sa black ko. But, it doesn't matter kung ito kakatong tatlong to. Matchy-matchy sila, di ba? Hindi ko naman sinasabing bumili kayo ng mamahalin na charger or at least it will last a month or a year or something. Ito, nag-last to sa akin mga 2 years ago ko lang ito binili. Nag-last siya ng ano ba ngayon tayo? Nag-last siya ng mga 3 years. 2008 kaya ata siya binili. 2008. Ngayon 2020 na. Ayan pa rin siya. Buo pa rin siya. Nagcha-charge pa rin siya. Eh, kahit anong kahit anong local na charger pwede. Kahit hindi siya mamahalin, kahit na nylon cord lang siya or something, it doesn't mean. Kasi you spend a lot of charger na isang linggo lang sira na. Papalitan mo na naman. Isang linggo na naman sira na naman. Papalitan mo. Nakaka-frustrate na magpalit ng charger. It doesn't mean na ito, isang buwan na yata sa akin. Kaya ko ba ito binili? 2018.
Ay, hindi, 2019. O ngayon, 2020 na tayo. Naka-apat na buwan na yata itong charger na to. Pero, it's local. Hindi siya mamahalin, hindi siya yung galing ng store na mamahalin, na sasabihin mo, hindi. Pero, maganda siyang mag-charge. Honestly, ang hinahanap mo sa charger is fasting charger. Diba? Sa iPad, fasting. Para makapanood ka ng movie, makapanood ka ng YouTube and everything. Pero, kung bibili ka ng mamahalin na charger, opinion ko lang yan ha, hindi opinion ng lahat yun. Opinion ko lang. Kung bibili ka ng mamahalin na charger, na galing sa department store, or saan ba? Sa mga high-end na store na yung mga may mga earphones, mga ganon, doon ka bibili ng charger mo. In the end, fast charging nga siya lahat. Pero in no time at all, natapakan lang, o nadisgrasya, o nasira mo, isang linggo lang, bibili ka na naman ulit. Gagastos ka na naman ng pera. Magkano ang charger na yan? 200, 300, 400, 500, 600. So, mainit. Alam ko na init nito. Sorry. Kaya siya mainit. Okay. 400, 600, whatever. Ito, 120 lang. Pero, hanggang ngayon, buo pa rin. It's because you learn how to manage. Cheap man siya, mamahalin man siya, overall, hindi ka gumagastos ng ganong kalaking pera. Hindi ka nagtatapon ng ganong kalaking pera. You buy a charger na mamahalin. Ito lang. Ito lang. Cord lang. Yung cord lang ng iPad mo, mamahalin. 6,000. Ay, 600. Whatever. Tapos, nagtapon ka na ng pera. Wala pang isang linggo, nabalatan, nasira. And then, what? Bibili ka na naman ng 600 na charger. Parang nagtapon ka lang ng pera dati, nagtapon ka pa ngayon. Instead na mag-ipon ka, lagay mo sa piggy bank mo, mag-ipon ka para kung may kailangan ka man, dali mo ng dali mo ng dukutin or something, or pag nakaipon ka, makakabili ka ng ibang gusto mo na hindi locally na mamahalin. Kasi sinasabi nila, OC daw ang mga tao, OC daw ang mga ano, kasi mamahalin yung mga headset nila, mamahalin yung mga earphone, mamahalin yung mga charger, yung mga ganun. Excuse me. Hindi mo kailangan maging OC para maging mamahalin ng gamit. The cheaper that you can get, the cheaper that you can get. Isa lang yata mamahalin ng gamit. At yun ay yung black. Yan ang sana yan. Sa may power bank. Yun lang ang cheapest. Yun lang ang mamahalin kong headphone. Tsaka yun. Yung black na yun. Yun lang. Ito yata, nag-arrange yata sa 200. 200 or 300. I don't know.
No more ng cheaper ng headset mo. No more na makakapag-ipon. Sabihin niyo ng OC ako. Sabihin niyo ng hindi ako ganun kamamahalin yung gamit. But it doesn't mean na hindi ako nagtitipid. This charger na to, mura lang po. 150 yata ito. Kaya ko lang naman siya nabili. Because it's a wire. Oh, plastic na ano siya eh. Wireless. Hindi ko naman kailangan ng plastic na wireless para sabihin mo sa akin na hindi ko siya magagamit. Di ba? Kasi cheap ako. Ito, type ko lang. Kasi pag nasira yan, more or less, hindi ko magagamit yung ito. Nareless. Doon ko lagay. Pero, hindi ko alam kung gano'n kahapon. Ito, I like this one kasi extra. Extra lang to, pero alam mong cheap. Hindi siya yung mamahalin na branded na may pangalan na. Meron naman siya pangalan. G-O-Y. Hindi naman siya ganun ka-branded. Pero, hindi rin naman siya ganun kamahal. Pero ang sasabihin mo na mamahalin na galing ng Shoemart, kataas ng Shoemart, mga headphone doon, mamahalin yung mga 6,000, 7,000, 8,000. Hindi ko lang alam kung ang cord nila nag-aaring sa 700. Kung ang cord mo 700 nag-a-arrange, then you can buy a cheaper one na nag-aalaga lang ng 120. Oh!